Special. Ate, bag nyo na, te. 20 lang. Bali, bibili naman. Bag nyo na. Bibili naman ako ng pangregalo sa mga kids. Ayan, oh. Good. May 20 lang, te. So, ayan, nandito na tayo sa 168 Mall. Titingin tayo ng laruan ng mga bata. Mix. 800 by 1 take 1. 580. Marikina shoes. Dami mga shoes. Suot ko na pala yung aking binili kanina. Mga earring. Papakita ko na lang sa inyo yung mga price, ha. Parang 999 yun. Ito naman mga pang ano, 250. Nakasin sila 250. Wallpaper, 35. Mga wallpaper. Mga shoes. Ang ganda ng mga shoes. Mga shoes. Tag 200 dito mga bags. Mga Gucci, 250. Ayun naman is 350. Bali, naghahanap ako kay teacher ng bag. Dito ako bumibili ng face mask ni Dariela. May red ka, ma'am? Wala. Ay, wala pa po. Pang Christmas niya sana. So, kuha ako nito. Para sa baby ko, and then white. Kukuha rin ako nito isang sa akin. And then, kuha ako ng ano niya doon. Ang lagay sa kamay niya. 25. Dito naman yung mga accessories, guys. Ito na yung kinuha ko. 3 face mask kay dadalahan. And then, bibilihan ko siya ng panglagay sa buhok. Yan, 200, 100. Yung kit ng 100. Yan. Pero saan? Bilan ko siya sa buhok. Ito yung mga bags. Ayun, mga bags. Kay teacher dito na lang. Bili tayo ng pang... Saan po yung mga laruan ng mga bata po? Pwedeng pang regalo. Thank you po. Ay, ito rin. Pwede rin nga itong pang regalo, oh. Yung mga ganyan. Pero hanap muna ako. Pwedeng pang regalo sa mga bata. Dito baka meron. Yes po. Saan kaya dito yung mga laruan po? 4th floor. Sa 4th floor. Thank you, ma'am. 4th floor pala. Hindi lang natin mga dito. Mga making. 290 isang ganito. 390. 390. Saan kayo yung mga laruan, miss? Sa taas. Tayo sa taas. Nagugutom na ako. Kain muna kaya ako. Tayo, guys. Dito pang sisa, nakaso ng tagpa 500. Kay teacher dito na lang. Bili tayo ng pang... Saan po yung mga laruan ng mga bata po? Pwedeng pang regalo. Thank you po. Ay, ito rin. Pwede rin nga itong pang regalo, oh. Yung mga ganyan. Pero hanap muna ako. Pwedeng pang regalo sa mga bata. Pagsakan siguro, ang dami. 30 na 35. Na face mask. Dami mga face mask, guys. Punta tayo sa 4th floor.
And then, kakain na tayo guys mamaya. Kasi nagugutom na rin ako. And then, uuwi na tayo. Ay, may bazaar din sila doon. Bazaar tip. Ito yung bazaar street nila. 500. Mga bazaar-bazaar nila. Dito kami bumili ng pantalon ng kapatid ko noon. So, taas tayo guys. Ang gaganda oh. So, dito tayo sa 4th floor. Baka sakali may laruan dito. Bibigay natin sa mga bata. Thank you so much sa nag-sponsor po from California. Sa may boutique center. Boutique center. Ooh. Ganda ng mga mga dress. Eh naman, tagwa 100. Doon yung kainan, guys. Dito tayo. Dito muna tayo. Dito pa rin tayo sa 168 Mall. 350 dito. Medyo pricey dito kasi mall nga siya. Compare mo doon sa labas. Ganda ng Christmas. Ang ganda cute. So, naghahanap pa rin ako ng bag ni ma'am. Dito kaya sa Micaela. Kaya natin. Isa sila. Pag mga ganyan, medyo pricey na siya. Tingnan natin. Ito tayo sa... may tag 100 dito. Yung mga barong nila. Model. Barong. 450 itong mga to. Tayo sa 4th floor. 3rd floor pa lang pala to. Maraming sila kapaliso. Ito tayo. Yung mga tumbler doon. Kasi sila 3, 4, 5. Ito mga bag. Pinaghanap ako ng bag nila. Ordinary something. Okay. Magkano yung ganito po? 100. Mga unicorn. 100 pesos. 150. May 150. Cute. Cute nitong mga Basilio eh. Dito na tayo sa 999 Mall. Maghanap ako ng mga bag. Maghanap ako dito ng bag. Ay, ang cute po. Ang apangit na Nagkakaiba lang ang pangalan ng dito na lang siguro ako bibili. Ito is 400 na lang daw. Kasi 460. MK. Ang ganda niya. Di ba ma'am may pa to? May shoulder May body bag. Body bag. Pwede pa to sa teacher? Oo, pang teacher yun. Pang teacher. Pwede pa at patingin yung yun. Ito na lang. Or etong kulay. Parang nakasap. Ito Sa ba? Oo. Patingin yan. Pili nga po kayo kung anong mas bandang color sa teacher. Pilipiti ho. May mga sila dyan. Kaano na sila. Nandito tayo sa loob. Tingin tayo ng pang rose card. May mga din sila cute sa F30 ng bata. Christmas tree. Huwag mo masyadong ha. Ganyan lang. Yun ang Christmas. Mga brother. 100 Triumph bra. Ito naman. Ay, sorry na naman. 12
Ang cute nito, 70 pesos. Magkano yung mga ganito nyo, ma'am? 90 naman yung ganyan. Binidyo ko lang, ma'am, ha? Magkano yung mga ganito nyo po? Uy, ang ganda. Ano to po, pang unisex or pang... Pang lady. Pre-love to, ma'am. Mga pre-love siya. Oo nga pala, pre-love. Wow, Ang hindi na cute yung mga design. Wait lang, anak. Baliktad yan. Very aesthetic yung mga design. Cute guys, oh. May white din sila. Ay, ano to? Long sleeve siya na. Balik tayo mamaya. Balik tayo mamaya. Ito. Wait lang, anak, leggings. Yun ang mga pangbata, mga pang-gear. Dito, Hello Kitty. Mga short na 150. 50 pesos, jogger. Pare, pakita natin kay tita. Makita niya yung price. May marine color sila. O, kasi na. Cute naman yun. Kung may pasilyo. Lambo. Mahal ila ko. Bago to. Mga pangbata. Din din. Ito yung hinahanap ko. Magkano kayo yung ganito? Doon ka, anak. Wala na yung ano. Violet. Yung... Cute naman nito. Basta ano lang, walang print. Mga pangbata. Pa-exit na tayo. Doon daw yung merong bilihan ng Girl Scout. Doon daw sa kabila, anak. So, ito yung LR ko, guys. Doon tayo. Yan ko lang, ha? Para makita no ano. Magkano yung ganito nyo? 280 po. Pang regalo. Oh, ang cute. Ay, sorry. Wait lang, anak. Kay Sia, no? 280. Pagka isa lang. Full sale yun. 300 po pag 300 pag isa lang. Thank you. Ang cute ng color nito. Thank you, bebe. Saan kayo?